No, I'm not okay. Yung kador empire ko na ko to. So, naglam mo. Tatay, grabe ka tao. Tatay. Ay, nang Joy, di ba? Pangit ang mga bagay. Joy. Joy. May Joy. Ay, nang. Diyan. Joy. Mga bagay ang mga bagay. Sabi ko sa akin. Basta? Pagrito po. Basta?
This, to this, pupunta kami sa school. Inaayos ko pala. Sa Baata? Bugoy. Sa bali. Ay, nakagitar na tayo. Ito pala yung roller. Ah, that's the way it is. From Davao. Alam mo bang nag-cover na sila sa Piniti? Sila? Oo. As in sila yan? Oo, nag-cover sila sa Piniti. Oo, nakuha ko pero sila yun? Oo. Ano na yung kinover nila dun? Hindi ko alam. Basta nag-cover na sila sa Piniti. Sa tabi ng pan, yung... Oo, alam ko. Sikat ba sila? Ano? Di na mo? Ang ma! Nationwide pinibugoyin. Sikat Suna? Wow! Ang mo? Hindi. Siya pa yung nag-cover ata ng one day. One lang talaga ako eh. Hindi na kasi ako more on TV. Tama na agad! Diyot, nilalangaman ko. Eh, dumamotor dito, pangibat mo. Bugoy ko sa stonga namin. Vladimir ka. Lagi. Ay, James. Not as bawal. James. Yung James mo talaga naman ko. Tangibat yun dito, ako nagsulpong kayo. Ito na pala dito. Oh, ibig sabihin, si Bugoy talaga yung pumunta doon. Akala ko ni Jake wala ang blah, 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 blah. Mga vlogger ni Bugoy. Songwriter for ata. Anong taon siya sumikat? Hindi ko alam. Ang kilala ko lang yung mga old eh, sila Eric Santos, Sarah Yomi. Ba talaga pag tumatanda na? Ay, di pa yung mga Idol Lakman. Ang ganda talaga mag-piano. Kalma. Kami nga makita din ang pag... Yung ganun yan. Ano? Alam ko nung nagbayatan ko. Yung brand mo si Rizal. But there is something that's in my head. I don't wanna feel May wala na palang pumasok. Ano? Wala na pumasok. Bauni. Babauni. Babaunin na. Ulam. Roses. Diyan ba? Ay, wala kang gustong ulamin. Mom! Mom! Ah, wow, Mama! Malay! Sabihin mo kung ayaw, auntie, please calm down. Kaloka ka. Sino yun? Mama na lang siya. Uy, Oh, calm down kasi. grabe ka na Ayaw ko naman. ng boses Uy! niya. East side. Sikat din ka? Hindi. Hindi mo siya. Ayaw ko yung pan. Si Kwan as it knows. Si Kwan yung gusto ko, si Bugoy, boss ni Boy. Hindi mo message ka. Sino si Sweet Notes? Meron wala man siyang, Yan, sikat din yan. alam ko, maganda rin yung Kwan niya. Parang Auntie, please ngayon calm generation down. siya sumisikat ba? Said hi. Matagal na yan. Matagal na siyang sikat? Ano Share. yan? Oh my God, wala Uma- talaga akong alam. Una ata siyang nakilala sa ABCBN kasi Anong taon? Hindi ko may message natin. Oh, patay mo na yung ilaw. Patayan ko na bugoy. Ito na patay. Diyan ah. Kailan nakilala? Mama, said hi. Sweet Notes. Yun ba? Oh my God, sana all my... Yan, gusto ko yung boses. Noong COVID-19, kilala siya. Ispas di mo nga dyan kortina, Joy. Ang payat pa niya dyan.
Pandemya pa ata yung COVID. Diyan yung Laparta ka mga ito makapasisira. Nagkamot. Nagamot. Ah! Alam, may bukoy din na mula isang ron. Nagkakasong. aswang ka ba? Bakit? Amo nga maangot, di kwa? Di natay nga ba udit ha? Kaka-mousetrap na. The way your kiss and the feeling so strong. But I'm not the man your heart. Tagna ka ah. Ah. Takder. I don't wanna say goodbye. Lagi mo doon. Pulbos, kunin mo na ang pulbos para isahan. Buwan damdamay kabimutan. Napantay kinda bugoy. 2008 naman nakilala si Juan. Ano sa? 2000. Teka. Pasok mo na nga lang yan. Yan oh, pasok mo to. That's why you go. Ano pag-ay ayamam latangan niya ti makita. Sino dyan? Baka na pinigil ko sa press ako? Libat mo ay natin si Koday. Nagkongkod silaw. Ano ba gaw? I won't forget the way you're kissing, the feeling so strong. We're lasting for so long, but I'm not the man your heart is missing. That's why the way I know. The way I know. Here goes on from Michael Ernest to Rob. Time for Primo. Bugoy! May atiman, may timplaan na man ti baro. Kasti lang ah. Hap-hap. Kasti nga hap kan kasti lang ah. Pangit lang. Oh, pangit na ng lasa. Ang pangit ng pagkakuan niya. Nothing gonna change my love for you. Natamtamad ba yung init? Kaya nga, hap, mainit. Luin pa ka. Maalam ka ba? Ayoko. Hindi naman ako around the world. Around the world. Nothing gonna change my love for you. Buhan si Bugoy. Ni Boobs. Boobs. Tarat. Wait, ano ba? Paano yung wait ko pala? Ako na talaga pala yung wait. Ayun. Sige, this nga, tabs. Ha? Sige nyo nga, tabs. Anong kanta yung kinover niya dyan sa Pinipin? Hindi ko din alam.
Ang baho talaga, ang sakit sa ilong. Hindi ako. Ala ni King Kong, ayan naman nun. Ang tanga na magtutugaw. Iniban naman yun. Take us well forever, girl. Hold me now, touch me now, 'cause I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my love for you. You also know I know how much I love you. Like that. Why no? I'll show you. Put on new glasses. Get lost. Put on a clean t-shirt. Clean t-shirt. Put on clean shorts. Clean shorts. Put on clean shoes. Clean shoes. Now I can go to school. Great job, my boy. Mommy, I'm going to school. You can't go to school like that. Why no? I'll show you. Put on new glasses. Get lost. Put on a clean t- Tubad na 20. Hello, and ayaw mo? Maraming viewers na. And share the view. I help you see forever. Touch me now, 'cause I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my love for you. You also know by now how much I love you. I love you. You changed my whole life too, but nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You also know by now how much I love you. Yeah, ready for school na. Ow! Bad ka ah! Ano bag tumarap lang matagas? Babautan ni atem ah. May bus ko matukot pa mo. Maan ah. Ito paggatang na kanila. Mapot na mo lang pagkikita mo ko. clean t-shirt. From Korea, here comes. Lucky me, jump off. Mapot na ako The spice mo. Korean spicy broth, shrimps, clams, and more. It's late in the evening. Ang hirap naman sa tuwing ng buhok mo. Pwede pa mo. Close to Kung pinag-alit ko gagawin mo sa putang ko. she puts on her makeup and brushes her long brown hair. And then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. Matukul to daw ata, mauma ako kan. Go to a party. Everyone turns to see this beautiful lady walking around with me. And she asks me, Love you. do you feel alright? And I say yes, I feel Ganito, sukat ako wonderful ng ate. tonight.
Anya pa naman yung guspeng. Baba ka mampay. Tapos gusto. Ang ating one. Love you. King. Ay, mali. Kita mapit ang coins mo. Kita mapit ang coins mo. Saan ka man dito, ano? King, kita ko ang coins mo. Money. Kita man. Kita ni money. Kita man. Kaman pa di manong jipeng. Teka lang, huwag ka magkuhan ah. Ano kasi? Doon sa bag ko din. Hey, friends. To the place. Morning Magkahawad. Napao dito. outfit. Sarado man. Done. Meal planning. Isa ramon ako nag-angot. Done. Kuon man ta anak Picture ko. work here? Of course. I agree. Brushing alone can't care for your whole mouth. Use Listerine. Make Listerine part of your daily routine. Listerine completes our perfect day. Ala ganun ka. Wash your mouth. Agkasli ka. Agsakit suna, agasam. Amo nga ni Buboy data. Haan niya. Nakadwa na dagita. Sa bago. Ini at Bugoy. Ano ka, Joy? Mo sa ko init ko niya bakit sa bata. Tayo ka, anak. Tayo ka. Ano? Dir ka lang nga, kasta. Tama, dir ka. Pasti ka, pasti ka. Ikas di mo lang, di mo pa. You know this feeling won't go away, no. Till the day my life is true, this I promise you. This I promise you. Without you in my life, baby, I just wouldn't be living at all. And I will say you in my arms, hold you right where you belong. Till the day my life is
Pahirman mo. Dore ka agami, hindi ka makuuray. Ano, hindi ka ta makuuray, tigagan ay yan. Makauma. Laon sa bag mama kita mo. Pagkalaan, sa lahat ng limang pagkigang pagkalaan ng parang. So, kininanan ay amin lakot kindi apala mo, makauma.